Hi Cancer! Welcome po sa ating channel. At ito yung daily kaba'y tarot reading for November 17, 2024. Please be reminded kung naka-resonate kayo, comment down. Kung hindi kayo naka-resonate, ibigayin niyo po sa iba kasi general reading po ito. This is for you Cancer, ngayong November 17, 2024. Para po ito sa inyo cancer ngayong November 17, 2024. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta at maraming salamat din po sa mga hindi nag-skip ng ads. Gamitin ang reading na ito bilang kabay lamang sa mga hindi pa nag-subscribe, subscribe na po kayo at click bell notification para malaman nyo na may bago tayong video. Para sa mga gustong magpa-reading po, may lumabas dyan sa screen nyo ngayon. Panoorin nyo po at sundin ng instruction. Calling the attention sa mga suki ko dito na cancer. Open na po ang inyong Monday Kabay Taro Reading for November 2024. May 6 months from now reading tayo at love life reading po. So message me, uh, Cancer, for schedule. Maraming maraming salamat po. Spirits Guide, mga ganap po para kay Cancer. Ngayong November 17, 2024. I need 3 cards po. Okay. Spirits Guide, mga mensahe po para kay Cancer ngayong November 17, 2024. I need two cards po. Okay. Cancer. Ngayong November 17, 2024. Mm, may malakas ang influ uh, influence ng isang lalaki sa araw na ito. Mm, maaari siya yung nagbigay ng sakit ng ulo sa iyo or may nagbigay sa i uh, or nagbigay ng peace of mind sa iyo. Nakita ko rin dito na may closure na ganap. Pwedeng may separation na ganap. Pwedeng separation of responsibilities din. Pwedeng pwedeng closure. Oo. Tapos nakita ko lang dito na may concern kayo sa matigas ang ulo na ayaw makinig sa iyong, mahirap ka usap or sobrang sikto. Nakita ko rin dito na nagkaroon ng hardship. Pero nag-decide ka dito eh, na ilat mo na ito para magkaroon ng pagbabako. Na to move forward, magkaroon ng transformation. Mm -hmm. Okay, so yun. Nakikita ko dito yung ending with new beginning dito. Gusto niyong magkaroon ng pagpapako. Gusto niyong yung binibigyan mo ng... ng yung uh, tinutulungan mo yung sarili mo to move forward. Nakikita ko dito yung prosperity. Wow! Nakikita ko rin dito yung may nag-uusap na grupo ng tao dito. But I believe this is your family. Oo. Na nag-uusap regarding sa iyong... Okay uh, nag-uusap regarding sa property. Okay, pwedeng nag-uusap regarding sa domestic matters. Uh, nakikita ko dito na some of you, who, like for example, na habang nagtatrabaho na, pagkatapos talaga nito ng trabaho na ito, magpapahinga ako, magbabakasyon ako, day ako. Pwedeng nagbakasyon na kayo ngayon, nag-staycation kayo sa bahay. O, oh, kasi you felt relaxed, calm, security pag nasa bahay kayo. Pwede din ang trabaho nyo is home-based po. Okay, so ang mensahe po, gratitude, be grateful for all you have. Wow, so may biyaya kayong natanggap, nakikita ko dito, magbigay pa salamat, I acknowledge mo yung bigay ng Panginoon sa iyo. Mm -mm. So moving forward, and this is a clarification of your court here, uh, huwag kayong mag-alala sa pagbabago po. 'di ba may pagbabago dito. May pagbabago rin dito. Huwag kayong mag-alala kasi ang sabi dito, itong pagbabago na ito is a positive change. Okay? So 'yon. Spirits Guide, ano po yung energy ni Cancer ngayong November 17, 2024. Clarification of this court, Po. Okay. Mhm. Mm so, mga may jan. Okay. Sa so, mga may oras dyan, kung gusto nyo po, okay, panoorin nyo po yung last 4 days ka by tarot reading nyo po. Like for example, napanood na ito ngayong November 17, 2024. Panoorin nyo po yung 16, 15, 14, 13. Yung sunod-sunod na date po. Uh, kung may narinig o may nakita kayong repeating message, Uh, meaning to say, pinupush yan ng cards sa inyo na kailangan yung bigyan ng attention. O, oh, kasi ang ilan sa inyo, hindi pa binigyan ng attention. So, give attention. And kung maari po, nabigyan niyo po ng solusyon at aksyon. Remember cancer at the end of the day? Alam mo na ikaw lang taong may kakayahan at responsable na gumawa ng sarili mong katotohanan at kinabukasan. So, ano yung energy mo, Cancer? Mhm. Mm Mayy ko dito na kung sa uh kung pwedeng kahapon, pwedeng last week. Kasi nakita ko dito yung grief or sadness. Ngayon, nagkaroon na ng silver linings. You are moving forward. Yung sabi ko sa inyo sa Oracle kanina na tinutulungan mo yung sarili mo to make change. Oh, para may pagbabago. Ganon. Uh, actually, this is a hope sign. This is hope and healing. Nakamove on ka na sa lahat ng unos na nagdaan. At tanggap mo na ang mga nangyari. Pinatawad mo na sila. At higit sa lahat ang sarili mo. Pinatawad mo yung sarili mo. So, sa araw na ito, na nagkaroon ng hope, healing, oh, and personal growth sa araw na ito. Okay? So, ang ganda. Silver Linings moving forward. At, nagigita ko dito na Mm-hmm. Nagigita ko dito na nagkaroon ng clarity. Maraming ideas na gustong gawin. And Okay. So, this moving forward is magkakaroon ng pagbabako. Yung sabi ko sa oracle nyo. Okay? May pagbabago dito, new beginning at new beginning dito. Nag-initiate kayo. Tinutulungan mo yung sarili mo para magkaroon ng pagbabako. Uh, binigyan mo ng aksyon yung yung mga new ideas mo. Hmm. Nagkaroon ng determination. Mm -hmm. Tingnan ko. Okay. Nagkaroon ng determination. Marami kang ideas na gusto mong, na agad mong binigyan ng action para magkaroon ng maagang resulta. May magaganap na importanteng pag-uusap or confrontation sa isang tao. Uh, so, ang advice ng quarter dito, trust intuition. Oo, kasi ito yung magagabay sa iyo patungo sa mga susunod na hakbang ng pagkilos. Oh, ko rin dito yung improvements in yung communication skills. Hmm. Okay. Huwag po kayo mag-alalangan, mag-invest ng time sa, sa buhay pag-ibig. May masisinang pag-uusap talaga dito. Mm. Okay. Okay. May in uh, ano dito, bagong insights, may clarity, ideas na makatulong na maka-improve sa iyong sa iyong mga ginagawa chan, sa inyong kaperahan, sa inyong proyekto, hmm. or sa buhay pag-ibig na mabibigyan na ng clarity, solusyon, may sagot na. Hmm. Okay. Yung ideas po na sinabi ko kanina, mahatulong siya sa pagkakaroon ng growth sa inyong, lalo na sa inyong career and money. Pwede din sa buhay pag-ibig, pero mas nangingibabaw yung pag-asenso mo dito. Basta bigyan nyo lang ng attention. Bigyan nyo lang po ng focus. Oo. Tapos, magkakaroon ito ng positive outcome na makapagbigay ito ng maraming opportunity sa iyo. Basta magpag-level up, nakikita ko dito na binigyan mo ng, ng action. Okay, so, puro moving forward po, no? Dito sa oracle nyo, andito rin siya. Andito rin siya. Moving forward. And I consider this day, na today, na ah uh, binigyan mo ng action eh. So, movement. Magiging busy kayo. Spirits Guide, kayo rin money po ni Cancer ngayon November 17, 2024. The clarification of this card po. Hmm. Cancer. Yes, okay. Ano yung sa career and money niyo? Nakikita ko dito na nagkaroon po ng fear of letting go. Hmm. Okay. May ano dito eh. May nakita kong feeling trapped may chance na babalik yung nang loko sa inyo regarding to sa career and money nyo, ha? Kaya, sir, may chance na babalik yung taong nang loko sa iyo, kaya mag-ingat po. Tapos, may nakita kong pagsisisi dito, eh, pagkakamali, dahil sa hindi pinag-isipan ng mabuti yung tinanggap mong trabaho or opportunity. So, kung darating man ito, kung gagawa kayo ng plano. Siguruduhin konkretong plano yan. Okay? Mm, mm So, yun. Para maiwasan yung pagkakamali. So, kailangan yung pag-isipan ng mabuti kahit plano man yan, kahit desisyon man yan. Oo. Kailangan pag-isipan ng mabuti kung karapat dapat pa. kanon And good news ito sa mga negosyante po. Kasi, magkakabangon kayo ulit from bankruptcy. Okay? Nakikita ko rin dito na may sama kayo ng loob sa isang tao o oh, or sa isang sitwasyon. Mm, dalawang card na kasi nagsabi dito ay eh, nagkaroon ng doubt. Yung, di ba, may pagbabago na. Yung may unhealthy connection kapas sa nakaraan. Hmm, pwede na nagkaroon ng delay sa sa plano mo. Hmm. feeling mo na trapped ka and unable to progress, pero don't worry kasi nakita ko naman dito na may hope and healing na magaganap kasi tinutulungan mo yung sarili mo. Hmm. and you are divinely guided. Okay? So, you have to accept and move forward kasi hindi naman yun mababago na yung nakaraan, ni eh. O oh, kailangan mo lang itong tanggapin na nangyari na ito. Tapos, lahat naman ng pagsubok ay may naiwang aral sa ating buhay. Okay? So, you have to accept it para magkaroon ng pagbabago. Hindi ibig sabihin, nagkamalik kayo noon, magkakamalik kayo ngayon. Kunin mo lang yung learning journey mo sa nakanaan. Para magamit mo sa sa present. Hmm, sa pag, na sa paggawa ng desisyon. Mm, So, focus kayo sa so pag-release ng nakaraan and move forward kayo into a new, into a new and more successful period. So, yun. After nitong pag pag ano, pag-release nyo, pag-accept nyo at pag-release nyo, oo, pag let go nyo, pag move forward, magkakaroon ng success. Nakikita ko dito, success at pag-level up which is tumaba sa energy nyo. Okay, so you have to move forward. Let go na 'yung mga nakaraan and accept, embrace this new beginning. Kaya nga sabi ko sa inyo kanina pa dito eh na maging ready kayo sa pagbabago kasi wala namang dapat ipag-alala kasi may positive changes po ito. Okay? So basta tulungan mo lang 'yung sarili mo, okay? Okay. Akala ko pa may kulang. Spirit guide Love, Life, Self-Love, Partnership, and Romance ni Cancer ngayon November 17, 2024. The clarification of this card po. Okay, maraming maraming salamat po sa patuloy na tiwala sa porta sa ating channel. At maraming maraming salamat din po sa mga hindi nag-skip ng ads. Ah, uh, okay. May away ako nakikita dito. Mag-ingat. May sitwasyon na hindi kaya pero lapan pa rin. Nagkaroon ng delay at blockages. Nagkaroon ng pagkakabalisa or pagpapahiya. Magkakaroon ng blockages ang gans yung mga tao sa inyong desisyon sa buhay. Meron kang naramdaman na pagkatalo lang dahil sa mga, yung mga tuto sa iyo. Kailangan mo nang kausap dito, uh, cancer. Or pwede kung may trust issue kayo sa isang tao, sa mga tao, make a journal. Kung mahilig kayo sa journal, make a journal. Kasi nakatulong yan, masusuri mo yan kung mas makilala mo yung sarili mo, mas makilala mo yung taong concern mo, mas magikita mo dyan eh, yung solusyon sa inyong problema, makikita mo dyan yung sagot sa inyong mga katanungan. Hmm. Hmm, okay? Make a journal para it will lead you na maging mahinahon din kayo. Kasi ililipat mo yung lahat ng pagiramdam mo, yung bigat na iniisip mo, ilipat mo sa pahina. At para masuri mo yung sitwasyon mo ngayon. Okay? Ano pa? Hmm. Nakikita ko rin dito na yun nga, dalawang card na nagsabi dito na may hindi nagkasundo. Yun nga, sabi ko sa inyo kanina na may tuto sa inyong desisyon sa buhay. ah uh, nakita ko rin dito, di ba, may sabi ako dito na may delay. Delay kasi may tutol. Pwedeng delay sa hinihintay nyo. Mm -mm. Pwedeng ganun. Tapos, naging impatient ka dito eh. Naging impatient po kayo dito. So, hapaan nyo pang pasensya nyo. Nakita ko dito, 'di ba, may sabi ako na may away. May dalawang card na kasi nagsabi dito na may yung naging disbalanse ang inyong connection. May unfair treatment. Oo. Na may problema, may problema. Pwedeng problema sa kaperahan, sa inyong kaperahan. Pwedeng problema sa inyong connection sa isang tao. Hmm. Pwede din na nag-struggle ka sa changes kasi naglook back ka pa sa nakaraan sa mga nangyari. So, ang sabi ng court dito, the advice is try to look at what you need now in the present. Kasi tapos na po yung past eh. Kailangan mo lang tanggapin yung nakaraan and focus kayo sa present para magkaroon ng better outcome sa future. And don't worry, Don't worry cancer kasi you are guided to find peace. Yan yung sabi ko kanina sa inyo na you are divinely guided. Tinutulungan mo din at the same time ang inyong sarili. So seek balance and create a calm atmosphere. Okay? So, yun. See you tomorrow. Pag yamanin niyo yung blessings sa binigay sa inyo dito. See you tomorrow, Cancer. Please like, subscribe, and click mo button for notification para updated po kayo sa daily tarot reading natin. Maraming maraming salamat po.